ito talaga natuwa ako kasi talagang sinabi na ko, Mira, what are you talking about? That's vitamin. Hello everyone, this is Mirasol and welcome back to my channel. Welcome to my Chika-chika with Mira vlog. This is episode 6. So, ang ating tatalakayin ay ang American versus British English pronunciation. Tatawagin ko itong American English versus British English kasi uunahin ko pagbasa ang American English. So, American English versus British English. So, ayan. Experience ko ito na kinokorrect ako ng mga British kasi mali-mali daw ako. When in fact, puro naman tama. Kasi nga, yung mga colleagues ko na galing sa England, first time din nila na pumunta ng Thailand, where I work, na hindi din nila medyo nakasalamuha yung mga Americans. Tapos, pag sila sasabihin sa'yo, oh, Americans? What is that? Or American English? What's that? Oh, ito. So, una talaga ang American English, tas ang British English. Yan. Vitamin. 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 Direction. Direction. Either. Either. Neither. Neither. Status. Status. Gala. Gala. Sorry. Gala. That's the British. Gala. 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 Alkaline. Alkaline. Leisure. Leisure. Americans, O ang sound sa A. Sa British, kasi more U sila. So like, ball. Sa British, bull. Wall. Wool. Call. Cool. Tall. Tool. She's so tall for a girl. Di ko makuha ang British accent. Anyways, ito. Schedule. Schedule sa atin. Schedule. American. Sa British, schedule. Yan. Tomato. Tomato. Ganyan. Potato. Potato. Mobile. Mobile. Agile. Agile. Fertile. Fertile. Missile. Missile. O diba? So yung mga aisles sa kanila. Sa Americans, ill lang, ill. Ayan. So, meron akong mga 35 something dito. Tapos ito, often, often. Tapos gusto ko pa namang sasabihin yung often na word now. So, nung nasa college ako, sabi ng professor sa English, lit namin, English, whatever English, daw, you have to be, mamimili ka raw kung American ka ba, or British. Pero ako, lang talaga, either, kasi puro naman English eh. At saka ang daming mga, ang daming magagandang, pronunciation sa British din. Like itong often, sinasabi ko na often, kasi gusto ko siya. Ang daming mga British words na gusto kong sabihin. Ayan. Hostile. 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 Ayan. Versatile. Versatile. Herb. Herb. Zebra. Zebra. Ayan. Fungi. Fungi. Z. Z. Ayan. Ito yung mga R ending. Ang mga British kasi, dinadrop nila yung R sa end ng words. Pero ang Americans, nandyan lang. Other. Pero ang British, other. Never. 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 Ganyan.
small, small. Route, route. Patent, patent. New, new. Garage, garage. Garage, garage. Apricot, apricot. Vase, vase. No, vase, vase, vase. Grabe ang layo, parang ang layo. Ito, na-remember ko itong new. Sorry, balik sa new kasi yun, ngayon ko lang na-remember. New at saka new. Noon sinasabihan kami, new? Hindi yan new. New yan. Yes, Americans new. Pero kasi, di ba sabi ko sa inyo, may mga words talaga na mas prefer ko yung British. New. Kasi parang ang dali, new. Sa American kasi new. Ayan. So, apricot, apricot. Vase, vase. Tuna, tuna. Ay, meron pa palang new. I knew you from somewhere. I knew you from somewhere. And then, ang YouTube. Ayan. Tama, YouTube. Kasi that's the American way of saying it. Pero sa British, YouTube. At yun ang gusto kong sinasabi, YouTube. Like mga supervisor, ganyan yun ang mga British English. So ayan, yan lang muna yung 35. Magti-think pa ako ng mga words na paiba-iba ang bigkas ng American at saka British. Thank you so much for watching. Have a good day. Be blessed, be joyful, and give cheerfully. Bye!